Tumigit tayo at tayo manalangin. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, we praise you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Tinataas namin, Panginoong Jesus, ang iyong pangalan. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Maraming salamat, Panginoong Diyos, maraming salamat. Dakila naming Ama, maraming salamat. Panginoon, sa umagang ito, Panginoong Diyos, tinataas namin, Panginoon, ang gawain namin ito. Na ikaw, Panginoong Diyos, ang sumama sa amin. Samahan mo kami, Panginoon. Ang mga naihanda, Panginoong Diyos, na mga awitin para sa iyo. Pagpalain mo, Panginoon. Tinataas ko sa iyo, Panginoon, ang bawat isa, Panginoong Diyos, sa music ministry. Samahan mo sila, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong banal na Santong Espiritu. Gabayan mo sila, Panginoong Diyos, sa pagpupuri sa iyo. At hayaan mo, Panginoon, ng mga naihanda, Panginoong Diyos, na pagpupuri sa iyo, maging samyo, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. At magamit ito, Panginoong Diyos, upang ang gawain mo, Panginoon, hallelujah, hallelujah, ay bigyan mo, Panginoong Diyos, ng kagalakan. Lord, tinataas namin, Panginoon, sa umagang ito, panalangin namin, Panginoong Diyos, ang aming bansang Pilipinas. Panginoon, pagpalain mo ito. Panginoong Diyos, basbasan mo, Panginoon, ang aming bansang Pilipinas. Ilagay mo sa iyong mga kamay, Panginoon, ang pag-iingat. Ilagay mo sa iyong mga kamay, Panginoong Diyos, ang pagpapala. At ang kinatatakutan namin, Panginoong Diyos, na virus, sa pamamagitan mo, aming Panginoong Jesus, ito, Panginoong Diyos, hallelujah, ay walang kapangyarihan, Panginoon. Walang kapangyarihan ang virus na ito na kumilos at maging katakutan ng bawat isa. Lord, ang virus na ito tinataas namin sa iyo, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name. Matunaw sa pangalan mo, Jesus. Sa pangalan mo, Jesus. Sa pangalan mo, Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, maging Panginoon ang aming Pangulo. Tinataas namin, Panginoon, ang buhay niya sa iyo. Bigyan mo siya, Panginoong Diyos, ng kalakasan. Bigyan mo siya ng karunungan upang mapanuun-munuan niya, Panginoon, ang aming bansa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, samahan mo siya, Panginoon. Sa lahat ng kalooban mo, Panginoon, pangyariin mo sa pamamagitan niya. Hallelujah, ang bansang Pilipinas, Panginoong Diyos. Hallelujah, hallelujah, magtatagumpay, Panginoon. Magtatagumpay, Panginoong Diyos. Laban, Panginoon, sa mga gawain ng kaaway. Lord, maging, Panginoong Diyos, ang aming bansa, Panginoon, ang aming bayan ng Bacoor, Panginoon, at lahat, Panginoon, ng bayan ng buong bansa, ang iyong kapangyarihan, Panginoong Diyos, ang siyang mangyari at maganap, Panginoon. Ang kalooban mo, Panginoong Diyos, ay papangyarihin mo, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, ang mga layunin mo, ang mga nais mo, ang mangyari at maganap, Panginoon. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Paging, Panginoong Diyos, ang sampahan mo na ito. Lord, lukuban mo ng iyong kapangyarihan. Sarahan mo, Panginoong Diyos. Saraduhan mo ang bawat pintuan, bintana at lagusan, Panginoon, ng bahay, tahanan mong ito, Panginoong Diyos, na sampahan mo. Lord, hallelujah, hindi mangyayari, Panginoon. Hindi magtatagumpay, Panginoong Diyos,
ang anumang Lord. gawa ng kaaway, Yes, ang Lord. anuman, Panginoong Diyos, kasinungalingan ng kaaway sa tahanan mong ito. Amen. Thank you, Lord, Lord. hallelujah, you, magtatagumpay Jesus. ang Thank you, iyong Lord, mga for the anak, victory. Panginoong Diyos, We are sa overcomer, gawain Lord. We namin are victorious. umagang ito. Thank you, Jesus. Lord, in Thank you, Jesus' Lord. name, in Thank you, Jesus' Lord. name, Amen, Lord. katagumpayan, Panginoong Diyos, Amen, ay siyang amen, ilakip amen. mo sa bawat isa. Hallelujah, Ang hallelujah. masalita mo, Panginoon, Thank you, Lord. hallelujah, Amen, ay amen. gagabayan mo, Panginoon, sa umagang ito. Amen. Maging, Panginoong Diyos, ang gagamitin mo ng anak mo. Pagpapalain mo, Panginoong Diyos. Itago mo siya, Panginoon, sa likod ng iyong cross at ang iyong banal na Santong Espiritu ang kumilos sa iyong salita, Panginoon, na mapapakinggan namin sa umagang Amen, ito. amen, amen. Maraming salamat, Thank you, Lord. Lord. Samahan mo ang bawat isa. Amen. Kumilos ka, banal na Hallelujah. Santong Amen, Espiritu. amen. At ang kalooban Thank you, Lord. mo, Panginoon, ang mangyayari dito Salamat sa po, lupa, maging, Panginoong Diyos sa langit. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Maraming Amen. salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen, Amen. amen, amen, amen. Amen. Good morning, church. Amen. So today we are here to worship the Lord, to bless the name of Jesus. For truly that there is no one like our God. Amen. Do you believe that there is no one like our God? Amen. Amen. Can we just read Jeremiah 10 verse 6 to 7? It says here that, Lord, there is no one like you. Amen. For you are great, and your name is full of power. So our God is great and full of power. 7, Amen. who would not fear you, O King of nations? That title belongs to you alone. Among all the wise people of the earth, and in all the kingdoms of the world, there is no one like you. Amen. Amen. So truly Hallelujah. that in our lives, our God is the only one who is great. Amen. Amen. So today we will sing a song and we will just worship Him in spirit and in truth. And we will say, Lord, there is no one like you. Oh, yes, Jesus. There is none like you. No one else can Touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Sing once again, there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Mercy. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none. There is none like you. So there is none like you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Once again, say there is none like you, Lord. There is none like you. No one else. No one else can touch my
Jesus. Every knee shall bow, every tongue will confess that Jesus is the Lord, and He is great. Come on, church. Every nation, every tribe, every race, any language, we will worship the Lord. Oh, we worship you, God. Amen. Amen. Let's continue to give the praise and glory to our Lord. Amen. Amen. Everybody clap your hands. Hallelujah. Every tribe will see your glory. And sing every nation. Every nation bow before you. Oh, yes, Lord. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy, say, is the Lord Almighty. Only you are worthy. You are worthy, worthy of it all. Every tribe will see your glory. Oh, every nation bow before you, Lord. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. As we're singing, oh, sing holy is the Lord Almighty. Only you are worthy of it all, worthy of it all. Come on, let's praise Him. Sing praise and glory, honor and strength. Say unto our God, unto our God, you matchless, endless, love unrestrained. This is our God, you never try. Sing praise and glory, honor. Come on, let's give Him praise. Let's give Him glory. Unto our God, you matchless, endless, love unrestrained. Say this is our God, you never try. Sing hey oh hey oh hey oh ah. Say hey oh hey oh hey oh ah. Hey oh hey oh hey oh ah. Hey oh hey oh every tribe. Say every tribe will sing your glory. Yes, every nation will bow before you, Lord. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we sing, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Come on, let's celebrate. Only you are worthy, worthy of it all. So praise and glory, praise and glory, honor and strength unto our God. Say, unto our God, you matchless, endless, love unrestrained. This is our God, you never retry. Sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God, you matchless, endless, love unrestrained. This is our God, you never retry. Sing hey oh hey oh hey oh ah. Come on, we will say hey oh hey oh hey oh ah. Lift up your voice. Hey oh hey oh hey oh ah. Hey oh hey oh hey oh ah. There is no one like our God. Come on, let's declare. No one like our God. There is no one. There is no one like our God. There is no one like our God. Say, wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O
oh Dios. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Walay sama kanimo, oh Dios. Walay sama kanimo, oh Dios. Awan ka pa ng ako, Diyos. Awan ka pa ng ako, Diyos. Waray ning sugat, Ginoo. Waray ning sugat, Ginoo. Mait ka inyong ako, Diyos. Mait ka inyong ako, Diyos. There is no one like my God. We say there is no one like my God. There is no one like our God. There is no one like our God. Come on, let's praise Him. Praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, we matchless, endless, love unrestrained. This is our God, who never retried. Sing praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God, who never retried. Sing hey oh, hey oh, hey oh, ah. We say hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Lift up your voice. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. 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 Say, hey oh, hey oh, hey oh, ah. Oh yes, Lord. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Every nation will say, hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hallelujah. Amen. Come on, let's continue to praise the Lord. We will sing our God is greater, our God is stronger, and He is higher than any other. Oh, come on, sing. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. Say, there's no one like you. No one like you. No one like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. No one. No one like you. Sing our God. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. See, there is no one like you. Lift up your voice, no one, none like you. Into the darkness we shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. There's no one, none like you. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Oh, God is crazy. Jesus, we praise your name. You are great.
our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Then what can stand against? Sing our God. Our God is greater, our God is stronger. Come on, let's declare. Our God is greater, our God is stronger. You are my healer. Oh, Jesus. Our God, once again, our God is greater. Say, come on, lift up your voice, church, and worship the Lord, and praise the name of Jesus, for He is great. He is our healer. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, and our God. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Then what could stand against? You are great, God. Thank you, Jesus. For we have overcome. Oh, we will celebrate. Amen, amen. We are overcomer. Let's clap our hands for the Lord. Amen. Hey. Let's give thanks to our Lord, for we have overcome. Amen. Amen. Thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, thanks be to God. Say, we are overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, whoa, whoa. Triumph in His name. Say, whoa, whoa. Thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, thanks be to God. We have overcome. Overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, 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 whoa. But we will declare we got the victory. Everything will be alright, alright. We got the victory. We got the victory. Everything
the victory. Everything will be alright, alright. We got the victory. Everything will be alright. 'Cause we are the winning side. We are the winning side. We have overcome. We have overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you won. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in say, whoa, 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 whoa. Oh yes, Lord. Hallelujah. We have overcome, Jesus. Lord, we You are are our overcomer. victory. We are victorious. Oh, sovereign We are Lord, worship Lord. Him. Come on, church. Hallelujah. Come on, people of God. Yes, Lord. Worship the Lord. Yes, Lord. Oh, we glorify your holy name, Jesus. Receive all the highest praise, oh Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Lord, truly, Lord God, that we are here to lift your name, to glorify your holy name. Lord, let your presence move in this place today, Lord God. Lord, we open up our hearts, and you see the desire of our hearts, Lord. Lord, we want to give you the highest praise and highest worship. Yes, Lord. Lift up your hands to God. Let us declare the sovereign Lord. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. The Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. Spirit of the sovereign The Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. once again, the Spirit of the sovereign Lord. The Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Oh, the Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. Reveal the glory of the living
presence known reveal the glory of the living. Once again, church, in the Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known reveal the glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, of your glory, let the weight of your glory fall. Who wants to kill at the weight? Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. We only seek your face. We want to know you. We want to see you living your glory in this place. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory. For the last time, let the weight of your glory cover us, Lord. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory. So let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Yes, Enter Lord. the holy of holies, Lord. Your holy place. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. Once again I enter. I enter
enter the Holy of Holies. Where we enter, I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. I enter, Lord, I worship. Lord, I worship. Come on, just lift up your hands. Let's worship the Lord today. I worship. Oh, let's worship Him. Lord, I worship. Worship you, Lord. I worship you for your name. For your name is holy. Yes, Lord. Holy, Lord. Once again, I enter the Holy of Holies. I enter the Holy of Holies. Come on, let's just enter the Holy of Holies. I enter the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. I am, Lord, I worship. Lord, I worship. Come on, people of the Lord, worship the name of Jesus. I worship. Lift up your voice. Lord, I worship you. Here we are worshiping the Lord. I worship. Lord, I worship. Lord, I worship you. Worship you, Lord. I worship for your name. For your name is holy. Sing holy, holy, Lord. For your name is holy, Lord. For your name is holy. Sing holy, Lord, you are holy. Once again, for your name is holy. Holy, holy, Lord, I worship you. Lord, I worship you. We worship your name. I worship you. Lord, I worship. Lord, I worship you. I worship. Once again, Lord, I worship you. Lord, I worship. Come on, people, come on. Worship the King of Kings. Worship the Lord of Lords. Worship. For the last time I worship you, Lord, I worship you. I worship you for your name. For your name is holy. You are holy, Lord. For your name is holy. For your name is holy. So holy, holy, Lord. For your name is holy. For your name is holy. Holy, Lord.
out, people of God. Let's worship the Lord. Our God is a holy God. Let's worship the Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. We honor you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Purihin po ang Panginoon sa oras na ito. Narito po tayo ngayon sa unang linggo ng Abril. Mga kapatid, mga magulang, samahan niyo po ako sa panimula ng panalangin bago po tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Yes, Lord, let your fire come down, let your presence, let your anointing, Lord, prepare the hearts of your people, O God, as we study your word today. Lord, I come before your throne, Lord God, with a humble spirit. Lord, sanctify me with your precious blood, Lord, even your people, Lord, na nasa kanilang mga tahanan, upang, O Diyos, ngayong umagang ito'y makinig ng iyong salita. Father God, hallelujah, I declare, let your hallelujah, I declare open heavens, O God, and pour out your fire, your spirit upon the hearts of your people, Panginoon, upang ang apoy ay manatili sa puso ng bawat isa at walang manghina, walang manglamig sa panahong ito na mayroong pandemya, Panginoon. Lord, bless your word, bless each and every one, Father God. Lord, let the meditation of my heart and the confession of my heart be acceptable unto you. Lord, we are here to please you, to honor you, not to please men, but you alone, Father God, in Jesus' name. We give you praise, Lord. We give you honor and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen. Praise God. Maganda umaga po sa ating lahat. Sa oras na ito ay ang ating makababayan ay sineselebrate ang tinatawag na the resurrection of Jesus Christ. At ito po ay taon-taon ay ang ating makababayan, ito'y inaalaala at inaala din po natin ito sapagkat nung unang araw nga na katulad nung pinag-aralan natin na nakaraang Friday ay nung unang maganap ang unang mahal na araw o yung Biyernes Santo ay ipinako ang Panginoon, namatay siya, and after 3 days, He rose from the dead. Ano po? Subalit, ngayon pong linggong ito ay totoo po na everyday, maging nung Friday po natin nakaraan, we declare through our song that Jesus is alive. Buhay po ang Panginoon, hindi po siya mamamatay kailanman, siya mananatiling buhay. Kaya nga po, everyday, sa buhay po ng mga tunay na anak ng Diyos, ang Diyos po ang ating Panginoong Sus, siya po ay buhay. Kaya nga po, nakatatak na sa ating spirito, sa ating mga puso, ng ating Panginoong Sus ay buhay at hindi na siya mamamatay. Even this moment. Kaya nga po, ang mensahe ng Diyos na nilagay ng Panginoon sa aking puso is not about the resurrection of Jesus Christ, sapagkat siya naman po'y talagang totoong buhay at araw-araw sa puso ng mga mananampalataya at ng mga anak ng Diyos, ang Panginoong Sus ay buhay. Ano po? Siya ay nabuhay mula sa mga patay at hindi na siya mamamatay kailanman. At ngayon po, ang iniligay ng Diyos sa aking puso is about kung papaanong ang mga mananampalataya na sa panahon na ito ay patuloy po na kumikilos at gumagawa ang kadiliman sa buhay ng maraming tao na nagbibigay ng takot, ng pangamba, ng kawalan ng pag-asa. Kaya nga po marami ring mga Kristiyano ngayon ay kung minsan nawawala na yung apoy sa puso, yung init ng pagsamba, pagpupuri at pananalangin sa Diyos, namamatay na dahil sa pandemic na ito, yung pananampalataya ay natatabunan na. Kaya nga po, minabuti ko po at itong nilid ng Lord sa akin na maibahagi po sa inyo ang kanyang salita upang patuloy po na yung apoy sa ating mga puso ay maglagablab at hindi po mawala. So let us open our Bible in the book of Leviticus, chapter 6, verse 8 to 13. Leviticus chapter 6, verse 8 to 13. Diyan po sa inyong mga tahanan, sa ating makapatiran, diyan po sa Parañaque, sa Sagana, at dito po sa siyudad ng Bacoor, maging sa Luzon, Visayas, and Mindanao, yung po mga hindi nakakalabas ng kanilang tahanan, ay sumabaybay po kayo o sumunod po kayo, buksan po ninyo ang inyong mga Bible sa aklat ng Leviticus chapter 6, verse 8 to 13. Ayan. At through live streaming, tayo po'y makakasamba rin po sa Panginoon at ihanda po ninyo ang inyong mga juice at ang inyong mga
bread or biscuit. Mamaya po magkakaroon po tayo ng Holy Communion bilang unang linggo nga po ngayon ng Abril. Ayan. Basahin ko po, Leviticus chapter 6, verse 8 to 13. The Lord spoke to Moses. Kakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Mga kapatid, mga magulang, ang Panginoon ay nagbigay po ng salita. Nagbigkas ang Panginoon, kinausap niya during the time in the Old Testament si Moses. At ang salita ng Panginoon ay ito, sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, Moses, sabihin mo kay Aaron at sa kanya mga anak, ito ang tuntunin tungkol sa handog na susunugin. Kailangang ilagay sa altar ang handog na susunugin at dooy hayaang magdamag na may apoy na nagniningas. Our topic today is about the fire on the altar. Ang apoy doon sa altar. No? Kailangan daw po manatili na nag-aapoy yung altar. What is the altar in our time today, in our season? The altar is our heart. Ito po yung altar. And the fire should remain all night until morning. Kailangan po yung altar na yon na paghahandugan ng susunugan ay susunugin na burnt offering ay mananatiling nag-aapoy hanggang umaga. Ang sabi po ng binasa po natin. Mga kapatid, mga magulang, tayo po mga Kristiyano ngayon, kamusta na ang ating puso? Ang ating buhay Kristiyano? No? Ang apoy sa inyong mga puso. Kamusta na ang dating apoy ng inyong paglilingkod sa Diyos, ang inyong pagmamahal? Kamusta na ang inyong apoy sa inyong kalooban? No? May apoy ba sa inyong mga puso na handang sumamba sa Diyos kahit nasa tahanan o saan man tayo naroon? May apoy ba sa inyong mga puso? Baka nawawala na yung apoy sa inyong puso. Dahil sa pandemic na ito, natabunan na yung ating lagablab ng apoy ng pag-ibig at pagmamahal sa Diyos. Yung ating pagsamba sa Panginoon at pagpupuri at pasasalamat. No? Kamusta ang apoy sa inyong mga puso? Ito ang alituntunin na sinabi ng Diyos kay Moses, na sabihin kay Aaron at sa kanilang mga anak, na kailangan sila ay maglagay ng handog na susunugin doon sa altar. At yung apoy na yun ay kailangan manatiling nagniningning, naglalagablab. Fire is symbolizing the Holy Spirit. Ang apoy ay sumisimbolo po sa banal na Espiritu. After na mabaptize sina Pedro at ang 120 mga alagad, nung sila'y mapuspos ng Holy Spirit, sinabi na Acts chapter 2 verse 4, no? They were all filled with the Holy Spirit. At ang bawat isa sa kanila ay merong nilapagan na tila bagang apoy na yung Holy Spirit ay bumaba sa mga alagad na ito at sila'y napuspos. They were all filled with the Holy Spirit and spoke. No? Sila po'y nagsalita na iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng banal na Espiritu. Mga kapatid, mga magulang,
Sinabi ng verse 12, the fire on the altar must be kept burning. It shall not go out. Ang apoy doon sa altar na yon ay kailangang nananatili. Hindi siya dapat mawala ang apoy na yon. Ang puso po ng bawat isa sa atin, mga kapatid, mga magulang, kamusta na ba? No? Andiyan pa ba ang apoy ng pag-ibig sa Diyos, ng pagmamahal sa Diyos? Andiyan pa ba ang apoy na si Jesus ang itinataas at nag-glorify? O iba na ang nakalagay sa ating mga puso? Baka akala natin may apoy pa, pero wala na palang apoy. Kaya ang lumalabas sa ating mga labi ay negative, puro pangit ang ating nakikita, puro hindi magaganda. No? Hindi na natin nakikita yung kagandahan ginagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi na natin nakikita yung kilos ng galaw ng banal na Espiritu. Nakakalimutan na natin na sa Diyos ay lahat ay posible at walang mahirap sa Kanya, that all things are possible with God. He is the God, the Lord, the God, the Almighty, who knows everything, sees everything, controls everything. He is the God that healed us. He is the same yesterday, today, and forever. Nawala na ang mga pangako ng Diyos at salita ng Diyos sa ating mga puso at ang nakikita na lamang natin ay puro pangit at negatibo. No? Kamusta na ang apoy sa inyong mga puso? Tignan po natin, baka akala natin may apoy pa tayo pero wala na pala yung apoy na yon sa altar ng ating mga puso. Kapag ang apoy ay nawala sa gatong, usok na lamang ang lumalabas. At yung usok na yung kumisa, nakakapuwing. Minsan ganyan ang mga Kristiyano sa panahon na ito. Dahil wala ng apoy, yung usok na lang ang nandoon, nakakapuwing na. Hindi na nagbibigay init at hamon o encouragement sa kapwa Kristiyano dahil nawawala na nga apoy. Akala niya ay meron pa siyang apoy pero wala na pala. No? Mga kapatid, mga magulang, why the fire of God need to keep burning in our hearts? Why the fire of God need to keep burning in our hearts? Bakit nga bang apoy kailangan mapanatiling naglalagablab, no? Na naroon sa ating mga puso? First, because God started it. Dahil ito po'y sinimula ng Diyos. When we became a Christian, nung tayo po'y bago-bago maging Kristiyano at tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas sa ating mga puso, nung tayo ay bago pa lamang nakadalo sa gawain ng Diyos, nung tinawag tayo ng Panginoon, nag-iinit tayo sa Diyos. Maapoy tayo sa Panginoon. Mahal na mahal natin ang Diyos. Kahit kung minsan ayaw kang payagan ng iyong mahal sa buhay, no? Pupunta ka sa gawain ng Diyos kahit sa may krusada, kahit sa may Bible study, kahit sa merong gawain ng Panginoon, talagang nag-aapoy ka, sumasama ka. Kahit inuusig ka, pinagtatawanan ka, basta't may gawain ng Panginoon, sumasama ka dahil nga naroon yung apoy sa iyong puso. Gusto mo lagi naroon ka sa misyon, naroon ka sa paglingkod sa Panginoon. Dahil nga ito ay sinimula ng Diyos. No? Ang Diyos ang nagsimula nito. Kaya nga yung sinimula ng Diyos sa ating mga puso, ang sabi roon, the fire, no, on the altar, it shall not go out. Kailangan huwag mawala yung apoy na yon sa altar ng ating mga puso. Dahil sinimulan po ito ng Diyos. No? Sinimulan ng Diyos yung apoy sa ating mga puso. Kaya tayo mga anak ng Diyos, tayo mga Kristiyano, ngayong nasa panahon pa tayo ng pandemic at mayroong pang kumakalat na bakterya o virus, hindi dapat mawala yung apoy na yon sa ating mga puso. Kahit nandyan po kayo sa inyong mga tahanan, hindi kayo makalabas at narito pa rin tayo, hindi makapunta sa loob ng simbahan para personal, actual na makapagpurit, makasamba sa Diyos. Kahit nandyan kayo sa inyong tahanan, pwede kayo magtaas ng kamay at sumabay sa ating panalangin at pagsambang ginagawa sa Panginoon. Una po yan, why the fire of God need to keep burning in our hearts? Because God started it. Sinimulan ito ng Diyos. Pangalawa, because God wants His people to live victoriously. Dahil gusto ng Diyos na ang kanyang mga anak ay mabuhay na matagumpay. No? Kapag may apoy sa iyong puso, mabubuhay ka na matagumpay. No? May mga Kristiyano ngayon ay nagiging talunan, lugmok. Nawawala ang pananampalataya sa Diyos, puno ng takot ang isipan at puso. No? Konting pagsubok at problema ang nangyayari sa kapaligiran ay natatangay na siya. Hindi na makita ang kagandahan at kilos at galaw ng banal na Espiritu. Ang nakikita na lamang natin kuminsan ay yung pangit, yung negatibo.
Hindi na nag-glorify at naitataas ang pangalan ng Panginoong Yesus. Kaya nga minsan nagturo yung kapatid natin na magpapastor, si Brother Bam, nagturo siya minsan na corona, no? Hindi coronavirus, kundi crown. The crown of God, the 5 crowns of God na i-reward niya sa mga anak niya, sa mga mananampalataya niya. No? Sa lahat ng mga tapat na umiibig at naglilingkod sa Panginoon, merong 5 corona na naka-ready si Lord pagdating natin sa kanyang kaharian. Na ang koronang iyon na gusto ng Diyos na ibigay sa kanyang mga anak, iyon ay inihahanda ng Diyos, no, sa mga magtatagumpay. Kaya nga, ang apoy na ito nais ng Diyos na manatili sa ating mga puso dahil una sinimulan ito ng Diyos at nais ng Diyos na ang kanyang mga anak ay mabuhay na matagumpay. No? Kapag nawala ang apoy sa ating mga puso at umatake ang kaaway, ang demonyo, yan, diyan ka ida-down, diyan ka na tayo ay nagsasucess, no? Na hindi tayo nadadala at natatangay ng mga problema at nangyayari sa mundong ito. Pangatlo, because God's desire is to align us in His will. Dahil nais ng Diyos na ma-align tayo, no? Sa kanyang kalooban. Dahil pag na-out of line ka, pag na-out of order ka, pag nawala ka sa hulog sa Diyos, no? Mali ang mga lalakaran mo, mapapamali ka. No? Magkakamali ka. Dahil no, hindi ka naka-align sa Panginoon. At maraming Kristiyano ngayon sa panahon na ito, no, nawawala na sa paglilingkod sa Panginoon. No? Marami ay nanlalamig ng gihina, marami ay bumibitaw. Nais ng Diyos na lagi tayo naka-align sa Kanya, no? Naka-tune, no? Kaya importante po na lagi tayong laging ang puso natin ay nakakonect sa Diyos. No? Tumatanggap ng power, kumbaga sa ventilador. Ang electric fan, pag hindi mo yan sinaksak, yung plug niya doon sa outlet, hindi siya aandar, wala siya marireceive na power para tumakbo siya. Nais ng Panginoon na lagi tayo nakakonekta sa Kanya. No? At nare-receive natin yung instruction, yung direction ng Panginoon dahil pag nawala ang instruction galing sa Diyos, no, madidisalign ka. Mananangan tayo sa ating sariling husay, talino at galing. Kaya yung mga gagawin natin, no, makakadistract sa kapwa natin. Nais ng Diyos na ma-align tayo sa kalooban niya. Ano ba ang kalooban ng Diyos? Meron kang joy sa puso. Masaya ka, maligaya ka. Kahit nag-iisa ka, kahit ano pang nangyayari sa kapaligiran, dahil nagawa mo yung ipinapagawa ng Panginoon, merong joy. Pero pag hindi mo siya nalakaran at na-disalign ka, nasikil ka, na-pressure ka, na para kang nakulong, mawawala yung joy sa puso mo. No? Madadry ka, manghihina ka. Katulad na nabanggit ko noong nakaraan, no? Unti-unti kang manglalamig, manghihina, dahil nga hindi mo lalakaran yung ipinapagawa ng Panginoon. So ano ang dapat gawin ng mga anak ng Diyos? Buksan natin ang puso natin, tignan natin kung ano ba talaga ang kalooban ng Diyos. Dahil nais ng Diyos na ma-align tayo sa Kanyang kalooban. Tulad ng Panginoong Yesus, no? Nang siya ipako sa krus, bago nga siya ipako sa krus, doon siya sa Garden of Gethsemane, nag-pray siya. Not His will be done, but the will of the Father. At naganap nga. Bagamat masakit at naroon ang suffering niya. No? Kaya nga bumanggit siya ng huling 7 wika nung siya nakapako sa krus. Dahil kailangan siyang maganap at mangyari. No? Dahil naroon siya, naka-align siya sa kalooban ng Ama sa langit. Roma number 2, paano natin mapapanatili ang apoy sa ating puso? How the fire keep burning in our hearts. No? Kanina, why? No? Why the fire of God need to keep burning in our hearts? Bakit kailangan? Dahil nga sinimulan nyo ng Diyos. Ngayon, how the fire, paano ang apoy
ay mananatiling niningning sa ating mga puso. Paano natin ito maiingatan, itong apoy na ito? Una, kailangan po ng life that fully surrendered to God. Life that fully surrendered to God. Buhay na buong-buong nakasuko sa Diyos. Kailangan po ang buhay natin nakasuko sa Kanya totally 100%. No? Lahat, oras mo, lakas mo, panahon mo, handa mong ibigay sa Panginoon. Kahit ikamatay mo pa, kahit ano pa ang gawin sa iyo, kahit magalit sa iyo ang tao, handa mong gawin kung ano ang instruction at ipinapagawa ng Diyos sa iyo. Sa Mark chapter 14 verse 3 to 9, Mark chapter 14 verses 3 to 9, ito po ay patungkol po kay Maria Magdalena na 7 demonyong pinalayas ng Panginoon. Nung siya ay pumunta sa Bethany, inanoint niya ng oil si Jesus ang ating Panginoon. Sabi rito, while he was at Bethany, si Jesus po ang tinutukoy. Ito ay napakaganda. At ang kanyang ginawang ito ay hindi makakalimutan kailanman. Saan man ipangaral ang salita ng Diyos, ang ginawa ng babaeng ito ay hindi makakalimutan. Pag-uusapan ito. No? Anong ginawa ng babaeng ito? Yun daw kanyang pabango. No? Ang pabangong daladala niya ay pwede raw ibenta sa halagang 300 denaryo. At yun po, it is equivalent sa isang taong sweldo ng panahon na yon na isang nagtatrabaho, ang halaga ng pabango na yon. Ang ginawa ng babaeng ito'y binasag niya po. No? Yung pinakalabi at yung po'y ibinuhos niya sa ating Panginoon bilang paghahanda raw sa paglilibing sa Panginoon sa kanyang kamatayan. Ang babaeng ito'y ibinigay ang lahat ng meron sa kanya na pwede niyong ibenta yon at maikakapamuhay niya na yon, yung halagang pera na mapagbebenta niya. Pero anong ginawa niya? Ibinigay niya sa Panginoon. Yung ointment na yon. Mga mga magulang, kung totoong ang buhay natin ay fully surrender sa Panginoon, no? Magagawa nating ibigay ang lahat sa buhay natin. No? Sarili natin, lakas natin, no? Buhay natin. Ang babaeng ito, maaring ito na yung ikabubuhay niya, isang taong halagang sweldo ng isang taong nagtatrabaho ng panahon na yun, ang halaga ng ointment na yun o yung perfume na yun. Pero anong ginawa niya? Ibinigay niya sa Panginoon. Dahil ang buhay niya nang matransform, nang mabago siya ng Panginoon, ibinigay niya na sa Diyos. No? Hindi na siya nagtira para sa kanyang sarili. Dahil talagang ganon ang lalim ng kanyang pagmamahal sa Diyos. At nakita ng mga tao sa kapaligiran, bakit daw sinayang yung pabango? Pwede naman daw ibenta nga yun at ibigay sa mahihirap. Kapatid, mga magulang, if our lives is totally surrendered to God, no, hindi na tayo magre-reserva ng para sa sarili natin. Handa nating ibigay ang lahat para sa Panginoon para mapaluguran lamang siya. No? Kaya ang sabi ng Panginoon, huwag niyo siyang pigilin. Huwag niyo siyang pigilan. Ang ginawa niyang ito ay pag-uusapan
No? Hindi makakalimutan, saan man ipangaral ang salita ng Diyos, maaalala ang ginawa ng babaeng ito. She has done a beautiful thing to me, sabi ng Panginoong Hesus. No? Ibinigay niya ang lahat ng meron sa Kanya. Mga kapatid, mga magulang, if our lives is totally surrendered to God, no? Malulugod ang Diyos sa atin, matutuwa siya kapag ang buong buhay natin ay nakaalay sa Diyos. At anumang oras na kailangan tayo ng Panginoon, handa nating iwan kung ano man ang meron sa buhay natin. Kung ano man ang ating ginagawa, handa nating talikuran, alang-alang sa paglilingkod sa Diyos. Upang mapanatili ang apoy sa ating mga puso, kailangan po ng totally surrender to God. No? Buong buo ang buhay natin nakaalay sa Kanya. No? At handa tayong kalimutan ang kahapon, ang nakaraan sa buhay natin. Dahil ang buhay natin ay nakatalaga na sa ating Diyos. No? Handa nating gawin, handa nating isakripisyo, handa nating ibigay ang lahat sa buhay natin, oras, lakas, panahon, dahil nga nakasurrender ang buhay natin sa Panginoon. No? Nais ng Diyos ang total surrender ng buhay sa Kanya. At kapag ganoon, ang ating puso mananatili yung apoy, hindi po mawawala yan. Bakit? Dahil si Jesus ang number 1 sa buhay natin. Kaya nga sabi ng Panginoon, love the Lord your God with all your heart. Ito yung unang utos niya. Kapag totoo mong mahal ang Diyos ng buong puso, lakas, isip at kaluluwa, no? Kahit ano pa ang mangyari sa paligid, kahit ano pa ang sabihin ng tao, no? Basta't mayroong opportunity ibinigay ang Diyos na maipangaral ang Kanyang salita, gagawin po natin. Dahil buhay natin ay nakasuko sa Kanya. Pangalawa, do not allow yourself to choke in the pattern of this world. No? Mananatili ang apoy sa ating mga puso kapag hindi mo pinayagan ang iyong sarili na ma-choke sa sistema at pattern ng mundong ito. No? What is choke? Choke is to cut off oxygen. Puputulin nito yung hininga, yung oxygen, yung hangin sa buhay mo. To be unable to breathe, para hindi ka na makahinga. To block something. To become unable to perform, para hindi ka makagawa at a crucial point. No? Ganito ngayon ang nangyayari sa panahon nating ito. No? Ang pandemic na ito ay padala ng kaaway upang mga gawain na ginagawa ng mga lingkod ng Diyos ay ma-stop, mahinto. But thank God, through live streaming, tuloy-tuloy po tayo. Na kahit tayo po ay nag-iisa dito sa loob ng simbahan, ang ating makapatiran ay nasa kanikanyang tahanan, tuloy-tuloy po ang pangangaral ng salita ng Diyos. No? Kaya nga, para manatiling apoy sa ating mga puso, do not allow, wag mong payagan na mahuk ka, ma-choke ka, no? ng sistema ng mundong ito. No? Kaya ang sabi ng Roma chapter 12 verse 1 and 2, ayon kay Pablo sa kanyang sulat sa taga-Roma, umaapila siya, nakikiusap siya. Sabi niya, I urge you, brethren, I appeal to you, brothers, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice. No? Ihamdog niyo inyong katawan bilang handog na buhay, banal, katanggap-tanggap sa Diyos. No? Which is your spiritual worship. Ito ang inyong pagsamba sa Panginoon, na ang buhay natin ialay sa Kanya, no? bilang banal, katanggap-tanggap sa Diyos. Ito yung ating spiritual na pagsamba sa Panginoon. Verse 2, do not conform to this world. Huwag tayong umayo sa takbo ng mundo. But be transformed. Mabago yung isip natin by the renewing of your mind. No? That by the testing you may discern what is the will of God, para matignan natin, makita natin ano ba yung kalooban ng Diyos, ano ba yung mabuti, katanggap-tanggap at ganap sa Diyos. No? Huwag tayong umayo sa takbo ng mundo. Ang mundo ngayon ay sumasama. Ang mundo ngayon ay nagbibigay ng takot sa tao, ng pangamba, ng nervyos. No? Nung araw, pag ako po ay may sipon, no? Lalagnatin ka sa loob ng katawan, mainit ang pakiramdam mo. No? Tapos mawawalan ka ng panlasa. Uminom kang gamot, pahinga ka lang, tubig, bukas makalawa, wala na, magaling na. No? Ngayon, sipon, COVID na.
No? Totoo naman may bakterya nakapasok sa iyo. No? No? Pero bukas makalawa, wala na po yan. No? Magaling na yan. Pahinga lang. No? Ang mundo ngayon ay nagbibigay ng pangamba at takot sa marami nating kababayan, nawawala ng pag-asa, may mga nagpapakamatay, nababalitaan. Ang iba ay nang-hold up, ang iba ay nagnanakaw. No? Dahil nga sa nangyayari sa mundong ito. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag kang umayon sa takbo ng mundo. Magbago ka ng iyong isip. Paano mababagong isip ng tao? Through the Word of God. Tayuan natin ang salita ng Diyos, ipasok natin, iukit sa ating mga puso't kaisipan. No? Dahil pag wala tayo at kulang sa salita ng Diyos, pag umatake ang kaaway talaga, wala matatakpan yung Word of God sa puso natin, maaagaw ng kaaway. Mamamatay yung apoy, yung init ng pag-ibig at paglilingkod at pananampalataya sa Diyos. Mawawala yung faith. At ang titignan na lamang natin yung sistema ng mundo. Kaya ang sabi ni Pablo, no, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Mabago yung isipan natin through the Word of God. At pag ang salita ng Diyos ay puno tayo ng salita ng Diyos sa isipan at puso, yan ang lalabas sa bibig natin. No? No? Hindi tayo madadaig ng takot at pangamba na nangyayari sa mundo. Ako po, payapa ako. No? Wala akong takot. Bakit? No? Dahil ang Diyos ko ay buhay. No? Kami po sa JIL nung araw, na-train po kami, 25 years ako sa JIL, na-train po kami ni Brother Eddie, ang aming spiritual director, na iginagalang at minamahal po namin. No? Nasanay po kami na talagang matutunan lumaban sa buhay, huwag matakot. Dahil natanim sa aming mga puso't kaisipan na talagang ang Diyos, kapag kasama mo, hindi ka pababayaan. At siyempre, mag-iingat ka rin. Susunod ka rin sa kung ano ang nararapat. No? Kaya nga po, itinuturo ng Diyos na huwag tayong umayon sa takbo ng mundo, yung sistema ng mundo ngayon. No? Dahil nga ngayon, ayan, si Marcoleta, no? Ang ating mabuting congressman, at maging yung mga nandiyan sa kongreso, no? Iniimbestigahan nila, no? Dahil nasisikil yung ating mga dapat na kababayan ay merong gamot na pwedeng mainom ng malaya at makakabuti naman, katulad sa ating dating senador Juan Ponce Enrile, no? Yung isang gamot na Ibectim, basta yung isang gamot na yon, no? Dahil nga nagkakaroon ng korupsyon din sa ilang sangay ng ating gobyerno, ay salamat na lang meron tayong matatino at mahuhusay na congressman sa kongreso na marami na po silang na-expose na kasamaan sa ating lipunan, sa ating gobyerno. No? Kaya nga maraming mga kababayan tayo nagsasabi, sila yung makarapat-dapat na maging senador sa susunod. No? So kaya ang sabi roon, huwag kayong umayong sa takbo ng mundo, kundi magbago kayo ng isip. Dahil pag nabagong isipan mo, na puno ng salita ng Diyos ang isipan ng isang tao, no, hindi tayo matatangay ng nangyayari sa kapaligiran. No? No? Malalaman mo yung kalooban ng Diyos. You discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect to our God. No? So, do not allow yourself to choke in the pattern of this world. Huwag nating payagan. Kasi pag napayagan mo yan, talaga mawawala yung apoy. Pero pag hindi mo siya inalaw, andyan yung apoy. No? Lagi kang positive sa mabuting bagay para sa Panginoon. No? Pero negative tayo sa bad things, sa mga virus na yan na kumikilos sa ating kapaligiran. No? At pag nagkaganon, yung love sa puso mo ay mananatili na nag-aapoy. Yung pagmamahal natin sa Diyos. No? Hindi maagaw ng mundo ang atensyon natin para kay Lord. No? Kaya nga pag nawala yung apoy at init ng ating dating init ng pag-ibig sa Diyos, baka isukan niya raw ang tao. No? Sabi ng Revelation chapter 2 verse 4, I have this against you, sabi ng Panginoon, that you have abandoned the love that you had first. No? Nakalimutan mo na, napabayaan mo na yung unang pag-ibig natin sa Panginoon. You forget your first love to God. Na dati ikaw ay maalab, mainit, pero nawawala na yung init. No? Sa Panginoon. So yun po yung pangalawa natin. Pangatlo, you must add wood
your altar to remain fire. Kailangan tayong magdagdag ng gatong, ng kahoy doon sa altar ng puso natin para manatili yung fire. No? Manatili yung apoy. No? Sabi roon, the priest should burn wood every morning. No? Diba yung binasa natin? Anong sabi roon? Verse 5 ng Leviticus chapter 6 of verse verse 12. Sabi roon, Leviticus chapter 6 verse 12, the fire on the altar shall be kept burning on it. It shall not go out. The priest shall burn wood on it every morning. No? So yung pare, nung panahon na yun, kailangan daw tuwing umaga, maglalagay siya ng kahoy para manatili yung apoy. No? Kasi ang gatong, kapag ikaw ay nagsasaing, minsan napag-usapan namin ng mga tatay, mabuti pa na sa mga 1960s, 70s sa probinsya, no? Alam mo pagka ang kinain mo ay luto sa kahoy, sa gatong, mabango, masarap. Ngayon, puro di tangke na, no? Di oxygen na, yung mga nabibili ng ready to start na nung apoy para magluto. Dati yung gatong, no? Pagka kinulang na ng apoy yung niluluto mo at natanggalan mo halimbawa ng apoy yan, mahihilaw, no? Pero pag yan ay nawawala apoy, dinagdagan mo ng gatong ng kahoy, tuloy-tuloy ang apoy niya, no? Kailangan daw nating dagdagan ng wood yung altar natin para manatili ang apoy, no? The priest should burn wood every morning. Wood is symbolizing prayer, connection with God. No? Yung daily life prayer natin, huwag nating kalilimutan. Daily communion with God. Daily meditation of the Word of God. No? Daily worship. Hindi ito dapat mawala. No? Kailangan po natin ito. At siyempre, kailangan din yung gathering, yung fellowship. No? Kaya nga, bagamat pinagbabawal ang mga pagtitipon ngayon, no? Minsan nga merong isang bishop, nag-post siya. He is one of the respected person in our country. Dati naming naging dean sa Bible School, no? Nag-post siya at ang dami nag-like, halos sa 1,000 plus, tapos nag-share, halos 100 yung nag-share. Sabi niya, ano na nangyayari sa ating bansa? No? Pinapasara ang mga simbahan. Pero mga kasino ay hindi pinapasara bukas. No? Nalulungkot siya. Kaya nga marami po ngayon ay napupuno ng takot ang marami nating kababayan. Pero tayo mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, dapat tayong magdagdag ng lakas mula sa Panginoon at ang apoy na yun ay manatili sa ating mga puso. Hindi dapat mawala yung ating daily communion with God, yung ating daily meditation, yung ating worship, personal communion with God, yung ating pakikipag-fellowship sa Kanya. Dahil pag ito po'y napabayaan natin, no, yan na ang pagmumulan para mawala yung apoy. No? So we must add wood, no, sa altar po natin upang manatili yung apoy na yon. Pang-apat, kailangan nating focus on eternity. Focus your eyes. I-focus natin, mag-focus tayo sa eternity. No? Na dito sa lupa, panandalian lamang po ang buhay talaga rito. No? Merong first Christian martyr na dahil nakapokus siya sa Panginoon, habang siya'y bago mamatay, naranasan niya ang usigin, persecutin, hanggang siya ay pinagbabato at namatay. At ito po'y wala iba kundi si Stephen. Sa Acts chapter 7 verse 54 to 60. No? Acts chapter 7 verse 54 to 60. Ang sabi po rito, now when they heard these things, they were enraged, and they ground their teeth at him. But he, full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God, and Jesus standing at the right hand of God. And he said, behold, I see the heavens opened. Sabi po ni Esteban, and the Son of Man is standing at the right hand of God.
But they cried out with a loud voice and stopped their ears and rushed together at him. Then they cast him out of the city and stoned him. And the witnesses laid down their garments at the feet of a young man named Saul. And as they were stoning Stephen, he called out, Lord Jesus, receive my spirit. And falling to his knees, he cried out with a loud voice, Lord, do not hold this sin against them. And when he had said this, he fell asleep. No? Dahil po itong si Stephen, siya po ay hindi huminto ng paglilingkod sa Diyos. Ipinapangaral niya ang ebanghelyo ng kaligtasan. Siya po hinuli ng mga sundalo ng panahon na iyon. Dahil nakapokus siya sa eternity, siya po'y nung hinuli, dinala sa ilang napuok, at siya po ay pinagbabato. No? Pinagbabato po siya. Ganun po ang parusa kasi nung panahon na iyon, pag gusto kang patayin, at sa tingin ng tao, mayroon kang malaking kasalanan ginagawa, dahil kasalanan sa mga Hudyo, no, sa mga Roman, nung panahon na iyon, ipinagbabawal nilang mangaral tungkol sa Panginoon. No? Kaya si Stephen, siya ay binato ng binato hanggang mamatay. Pero ang sabi niya, as they were stoning Stephen, he called out, no, Lord Jesus, receive my spirit. And falling to his knees, he cried out with a loud voice, Lord, do not hold this sin against them. No? And when he had said this, he fell asleep. No? Siya po ay namatay. No? At sabi niya, Lord, wag mo na silang panagutin sa kanilang kasalanang ito na ginawa sa akin. Nakafocus siya. Nakita niya ang anak ng Diyos. No? Nandun sa kanan ng Ama sa langit. Kaya sumigaw siya, Lord, tanggapin niyo ang aking espiritu. Namatay siya. Na nakafocus ang kanyang buhay, ang kanyang isipan at puso sa eternity. Kahit sa pinigilan ng panahon na yon, na wag mangaral tungkol sa Panginoon, hindi siya napigilan. No? At yun, binato siya hanggang namatay siya. Dahil nakafocus siya sa eternity. No? Meron pa rin sa Bible, pinigilang wag mangaral tungkol sa Panginoon, si Pedro at si Juan. No? Ang sabi ng Acts chapter 4 verse 19, sunod-sunod ang persecution na dinadanas ng mga alagad nung panahon na yon. Sabi ng Acts 4:19, pinababawalan silang mangaral tungkol kay Jesus. No? And Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to hearken unto you, more than unto God, judge ye. No? Sabi ni Pedro at ni Juan, sumagot sila doon sa mga Sadducees, sa mga Pariseyong humahadlang sa kanila. At pinipigilan silang huwag mangaral tungkol sa Panginoon. Sabi nila, ano ba ang tama sa harapan ng Diyos? Ang makinig sa inyo, ang sundin kayo, o ang Diyos kaya na humatol, sabi niya. No? Mas mainam nilang sundin ng Diyos. Kung anong instruction ng Panginoon sa kanila, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, yun ang sinunod nila. No? Kahit sila mabilanggo at makulong, hindi sila napigilan. No? Let us focus our eyes on eternity. No? I-focus natin sa buhay na wala hanggan. Huwag tayong matakot. No? Ipangaral ang salita ng Diyos through live stream, through cellphone, through FB. No? Malaya tayo sa ating bansa na maipangaral ang salita ng Diyos. Hindi naman tayo pinagbabawalang ipangaral ang salita ng Diyos. No? Malaya nating na ipapangaral sa ating bayang Pilipinas ang ebanghelyo ng kaligtasan sa ating makababayan. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, ang sabi ng Colossians chapter 3 verse 1 to 3, if then ye have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things that are above, not on things that are on earth. For ye have died, and your life is hidden with Christ in God. Namatay na kayo, no? Kaya ang dapat daw nating isipin na yung mga bagay na nasa langit, na kinaroroonan ng anak ng Diyos. No? Dahil ang buhay natin ay nakatago na raw kay Kristo. No? Binuhay na tayo muli ni Kristo. No? Kaya ang mga bagay na nasa langit, mga bagay na panlangit daw ang ating hanapin. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, no?
upang manatili ang apoy sa ating mga puso. Ano ito magniningning, mag-aalab. Huwag nating hayaan na ma-choke tayo sa mundong ito. No? Una, isurrender natin ang buong buhay natin kay Lord. Ma-renew yung mind natin, no? Ng salita ng Diyos. Baka nawawala na ang salita ng Diyos sa ating puso, sa ating isipan, natatakpan na, no? Na mga negative at mga pangit na bagay na nangyayari sa mundong ito. No? At hindi nating alam na choke na pala tayo, kaya hindi na tayo makagawa, no? ng kalooban ng Panginoon. Na-choke na tayo ng sistema ng mundo. At kailangan dalagan natin, no, ng wood, yung ating apo ng ating altar, yung ating mga puso, no? Yung lalim ng mga pangako ng Diyos sa ating mga buhay ng salita ng Diyos, at mag-focus tayo sa eternity. Mga kapatid, kaibigan, ang mga disipulo ng Panginoon na natiling nag-aapoy sa Diyos, naglilingkod sa Panginoon kahit may persecution. Meron pa bang apoy sa inyong mga puso? Andiyan pa ba ang kauhawan sa salita ng Diyos? Meron pa ba tayong alab? No? Kung sa tingin ninyo ay nawawala yung apoy sa inyong mga puso, imbitahan natin ang Holy Spirit na siyang kumilos at gumalaw sa ating mga puso. Mapuno tayo ng presensya ng Diyos. No? May paghangad pa ba tayo na mapuno ng presensya niya? Meron pa ba tayong desire to be filled with the Holy Spirit? No? Sabi nung minsang inaawit natin, no? Sabi nga nung awit, Holy Spirit, no? You are welcome. At sabayin niyo po ako, no? Sa inyong mga tahanan. At damay natin ang presensya ng Diyos kahit saan po kayo naroon. Yung awit na ito, yung chorus nito. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Moving in our midst. No? Hayaan natin kumilos ang Holy Spirit sa ating mga puso. At bago natin ito awitin, kapatid, kaibigan, kung sa tingin po ninyo, parang nakakaramdam kayo ng panlalamig, panghihina, para kayo nadadry dahil nga nawawala yung apoy sa inyong mga puso. Kayo po mga nasa tahanan, yumukol tayong lahat saglit at pumikip. Sumunod lamang po tayo sa prayer na ito. Sabihin po ninyo, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalala mo sa akin. Narito po ako, lumalapit sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Patawarin mo ako, Panginoon, sa aking mga pagkakamali. Kung ako po'y nagkulang ng pagbababad sa iyong salita, ng pananalangin. Narito ako, Panginoon, nauhaw sa iyong presensya, sa iyong apoy. Ibaba mo sa akin ang alab ng iyong kapangyarihan sa aking puso. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit, sabayin niyo po ako, awitin natin ito. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, yes, yes. Let the Holy Spirit move upon your heart. Let the Holy Spirit touch you right now. Pabayaan niyo ang Holy Spirit ay ialaw niyong kumilos sa inyong puso. Yes, let the glory of God fill your heart right now. Yes, Lord, hallelujah. Amen, Lord, hallelujah. Yes, Lord, amen, amen. Oh, yes, Lord. Yes, Holy Spirit, fill your people. Touch your people right now. Holy Spirit, touch your people right now. Ibaba mong apoy ng iyong presensya sa puso ng iyong mga anak na ngayon ay nakasubaybay sa kanilang mga tahanan sa oras na ito. Yes, Holy Spirit, move upon their hearts. Let your fire, Holy Spirit, move upon their hearts. Yakarabayanda, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Holy Spirit, move upon the hearts of your people. Yes, yes, hallelujah. Yes, Lord. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of
your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Yes, sakaralabakanda, hallelujah. Yes, right now. Yes, sikaralabakanda. Be filled. Yes, Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Yes, mapuno kayo ng presensya ng Diyos. Binababa ng Panginoon ng alab ang apoy ng kanyang presensya sa inyong mga puso. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, sikaralabakanda, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, let your fire, oh God, let your fire come down upon the hearts of your people. Right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, ang nawawala ng pag-asa, bigyan mo ng pag-asa. Lord, right now, ang nanghihina, ipaapuyin mo, Panginoon, ang nanlalamig. Lord, teach your people how to be positive, oh God. Lord, hallelujah, masaturate ng Word of God ang kanilang isipan, ang kanilang mga puso, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Yakaralabasyandaralabakanda. Yes. Amen, amen. Hallelujah. Yes, Lord. Amen, amen. Yasakababaralabakandalalabasyanda. Urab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 
Yes, Holy Spirit, fill your people. Let your fire come down upon your people. Let your fire, Lord. Let your fire, Lord, touch your people right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, right now. Yes, Holy Spirit. Holy Spirit, fill. Touch your people right now. Yes, hallelujah. Amen. Yes, yes, Lord. Panginoon, salamat. Yes, Holy Spirit. Move upon the hearts of your people right now. Touch them, Lord, right now. In Jesus' name. Yes, all demonic spirit, I rebuke you upon the hearts, upon the lives of your people, sa kanilang mga tahanan. Yes, we pull you down, all demonic spirit, all, hallelujah, foul spirit. Yes, fear, doubt, confusion, negative spirit. Yes, lahat ng viruses sa tahanan ng mga anak, sa kanilang kapaligiran. We pull you down. We consume you by the fire of the Holy Spirit. In Jesus' name. Yes, fear, doubt, we rebuke you in Jesus' name. Hallelujah. And right now, Lord, I release and I declare deliverance, Lord, healing miracle. By your fire, Lord, we claim victory, Lord God. Yes, let your fire come down upon the hearts of your people. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, salamat. Lord, release your anointing, your power of God, your presence. Thank you, Lord, for the answered prayer, for the victory. Lord, pinagpala mo na, Panginoon, ang iyong mga anak. Thank you, Lord, for the healing, Lord God. Lord, salamat, Lord, ang mga may sakit ay pinagaling mo na. Lord, maging ang mga frontliners namin, ang mga doktor, Panginoon, na nasa ospital. Lord, ang aming makapulisan, Lord, na nasa karsada, may your protection be upon them. May your guidance, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name. Panginoon, salamat. Lord, lahat ng nakasubaybay ngayon, Lord God, may your blood surround them, Lord, in Jesus' name. Thank you, Lord, for the healing, for the miracle, oh God. We declare, Lord, I declare, oh God, I prophesy in Jesus' name. Lord, na ang mga may sakit ay pinagaling mo na, pinalaya mo na. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you for the deliverance, for the miracle, Father God. In Jesus' name. Amen. Praise God. Amen. Thank you, Lord. Just claim it and declare. What you confess is what you give. Ano man dineklara natin, ano man sinalita natin, mangyayari po sa atin yan. No? Kung anong laman ng puso mo, lalabas sa bibig mo, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kaya pag ang laman ng puso natin, negatibo, puro sakit, problema, kahirapan, karamdaman, COVID, yan ang lalabas sa bibig natin. Bakit? Dahil yan ang laman ng puso ng tao. Pero pag ang laman ng puso natin, salita ng Diyos, pangako ng Diyos,
Praise God, yan ang lalabas sa bibig natin. At hindi tayo papayag na ang demonyo ay makapasok sa atin, ang mga sakit at karamdaman na nagkalat sa kapaligiran. Kaya nga mahalaga po ang salita ng Diyos ay nakaukit sa ating mga puso. At yan ang lalabas sa bibig natin. So to God be the glory. Amen. At sa oras na ito, dadako po tayo sa ating Holy Communion. Amen. Praise God. Ihanda po ninyo mga kapatid, mga magulang, ang nasa mga kanikanyang tahanan. Amen. Sabi po ng 1 Corinthians chapter 11 verse 23, ayon sa sulat ni Pablo na tinanggap niyang mula sa Diyos na aral, sabi niya, no, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon na ibinibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya ipagkanulo ay dumampot ang Panginoon ng tinapay. No? At yun po ay pinagpira-piraso at nagpasalamat sa ating amang nasa langit. At sabi niya, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. No? Sabi ng Panginoong Jesus, gawin ninyo ito o kainin niyo ito bilang pag-aala sa akin. At ito po'y gagawin natin bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po, narito ang tinapay o ang ostya, simbolo ng katawan ng Panginoon. Narito rin po ang juice, simbolo ng kanyang dugo na nabuo sa krus. Nang sabi ng kasulatan, without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Gagawin po natin ito bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Kaya po, angkinin po natin na by His stripes we are healed. Sa mga sugat niyang tinaglay, pinagaling na po tayo ng Panginoon. Sinabi ng 1 Peter 2:24, dinala niya yung bigat ng ating kasalanan sa krus. No? Upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala. No? Kaya sa oras na ito, sa inyo po mga tahanan, hawakan po ninyo yung bread, yan po'y simbolo ng katawan ng Panginoon, na nabayubay sa krus, tumanggap siya ng 39 stripes, at ang sabi niya, by His stripes we are healed. I-claim po natin ito, tayuan natin ang pangako ng Diyos, i-declare natin, i-claim natin. No? Manalangin po tayo, Lord, i-bless niyo po ang bread na ito, simbolo na yung katawan. Kakainin namin ito bilang pag-aalaala sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Marami pong salamat. We claim it by your stripes. We are healed, Lord. In Jesus' name, Father God. Amen, amen. Matapos maggapunan, hinawakan niya po ang saro at sinabi niya, ito ang saro ng bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Sa tuwing iinumin niyo ito, ipinahayag natin na ang Panginoon ay namatay sa krus, nabuhos ang dugo upang maglinis ng ating mga kasalanan. Lord, pagpalaan niyo po ang juice na ito, simbolo ng iyong dugo na nagugas na aming kasalanan. Thank you, Lord. May this juice give us strength, Lord God. In Jesus' name, Father God. Amen. Thank you, Lord. Salamat po, Father God. Lord, buhay ang aming Panginoon. Buhay ka, Panginoong Jesus. Thank you, Lord, for the strength. Thank you, Lord, for the spirit of courage and boldness. Lord, no one can separate us from the love of you, Lord. Yes, Lord, whatever happened in this world, oh God, we serve you, Lord. We follow you. We obey you. Yes, Father God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Pinagpala niyo na po ang bawat isa. Amen, amen. At dadako po ngayon tayo sa ating offering at pangunahan po tayo ni Reverend Estela, ang aking wife. Amen. Amen. Praise God. Oras na ito, dito po natin matetes, no? Ito pong time na ito, this is the time of testing if we are truly an overcomer. Hindi basta sinabi lang natin, I am an overcomer. Itong araw na itong pagkakataon na ito pong time na ito, this is the testing time that truly we are an overcomer. Bakit po? Dahil ito pong gagawin natin, ito lamang po, no? This is the only time wherein God challenged us. Wherein God is challenging His people. And it is through giving. No? Ang sabi sa Malakay 3:10-12, basahin natin. Ang sabi po dito,
Bring ye all the tithes in the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now within. No? Ito yung challenge ni Lord. No? Ito yung challenge niya. Prove me now herewith, saith the Lord of hosts. Tignan po natin, no? Si Lord ang nagsasabi nito. If I will not open to you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Grabe, no? Grabe yung challenge ni Lord. Ang sabi niya, i-prove mo, no? China-challenge kita ngayon. Kung ito'y gagawin mo, ang sabi ganon, I will open the door, no? I will open the windows of heaven and pour you out a blessing that there is not room enough to receive it. Sa 11, and I will rebuke the devourer for your sake. Nakita po natin, ano? Doon sa challenge na binibigay sa atin ng Panginoon, napakaraming benefits. Ang sabi niya, I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground. Neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. 12, ang sabi sa 12, and all nations shall call you blessed, for ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts. Sa oras pong ito, sa ating pong pinag-aralan, the Lord wants to see His children that truly we are an overcomer. Bakit? To overcome a certain thing, we must have the right decision. Di ba? Katulad ang ating Panginoong Yesus, ipinakita niya na kaya siya nagkaroon ng tunay na, sabi nga, overcoming, no? Kaya niya na-overcome yung cross of Calvary. Bakit? Doon pa lang sa Garden of Gethsemane, nagkaroon na siya ng right decision. Sa Garden of Gethsemane pa lang, habang siya'y nagpe-pray, no? Naroon na yung will ng Lord, yung will ng Father, ang naroon na, yung sabi nga, pinagdesisyonan niya. Alam niyo po ba, ang gawain po ng pagbibigay, hindi po ito biro. Bakit? Because this is a challenge na nais ng Diyos na makitang napapagtagumpayan natin. At kung paano ang ating Panginoong Yesus sa Garden of Gethsemane pa lang, napagtagumpayan na niya, nagbigay na siya ng tamang desisyon. Na ang sabi niya, Father, let not my will but your will be done. Alam niyo po ba, kung tayo po talaga ay isang overcomer, sa bahay pa lamang po natin, no? Nandun pa lang tayo sa ating mga tahanan. Bago tayo pumunta ng church, bago tayo pumunta sa panambahan, we have already the decision na sabihin sa Panginoon, Father, let not my will be done, but your will be done over these finances na pinagkatiwala mo sa akin. Kaya po hindi darating sa punto na kapag time ng offering, tsaka ka lamang naghahalungkat. Tsaka ka palang naroon na naghahanap sa bag mo, sa bulsa mo, na kung minsan ang bulsang yon ay butas pa. Let this be a challenge to each and every one of us, na sa pagpunta pa lamang natin sa bahay-sambahan, mapakita natin that truly we are an overcomer. Why? Because we have that decision to do the will of God. No? To do the will of God. Kaya alam niyo po ba, sa ating pong pagkakaloob, sa ating paglalagay ng ating tithes and offerings sa basket, ito po ay isang paraan that the manifestation of our being an overcomer ay nakikita. No? Dito makikita yung manifestation that truly, hindi ka takot na ibigay yung para sa Diyos. Hindi ka takot na ibigay yung naroon na ipinangako mo para sa Diyos. Dahil alam mo, walang Diyos, no? Walang katulad ang ating Diyos. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ang Diyos na able na i-provide ang ating mga pangailangan. Walang takot sa puso mo. Alam niyo po, kung titignan po natin ang banal na kasulatan, siguro ang sabi ng iba, Old Testament naman yan. No.
Sa New Testament po, dito natin makikita na ang gawain ng pagbibigay ay tunay nga na ginagawa ng mga sabi nga, nakakilala sa Kanya victoriously, no? Showing that truly they are an overcomer. Bakit? Tignan po natin yung balo na nagbigay. No? Nabasa niyo na po ba yon? Nagpakita ng isang scene sa Biblia about giving. May isang matandang balo. Siya ay nagbigay. Nagbigay siya ng, sabi nga, 10 mites. Ibig sabihin, sa pera natin parang 10 centimos. At merong isang mayaman, nagbigay, limpak-limpak. Pero before the sight of God, kanino nalugod ang Diyos? Doon pa sa nagbigay ng limpak-limpak? O sa babae na nagbigay ng 10 centimos lamang? Ang Diyos ay nalugod doon sa babaeng nagbigay ng 10 centimos. Bakit? Dahil yun yung buong yaman niya. Yun yung buong yaman niya na nagawa niya, nag-decide siya na ipagkaloob sa Panginoon. Yung nagbigay ng limpak-limpak, tira-tirahan niya lamang yon. Tira-tirahan niya lamang. Kaya ang Diyos ay hindi nalugod. Meron pa pong isang pangyayari sa Book of Acts. Sa Book of Acts po, grabe. Grabe yung talagang sabi nga ay kainitan ng mga mananampalataya sa pagsunod sa Panginoon. Ang sabi nga po doon, halos ang kanilang mga ari-arian na ibinebenta nila. They are selling their properties. Why? Because they want the gospel to be propagated. They want the gospel, sabi nga, ay makarating doon sa uttermost part of the earth. Kaya, nandoon yung puso nila na nagpe-pledge. Yung puso nila na handang-handa na ipagkaloob. Pero makikita po natin, merong mag-asawa. Si Ananias at si Safira. Nag-pledge sila. At ibebenta namin itong aming lupain. We will sell our property to give it for the gospel. We will sell our property to give it so that the gospel will be propagated. At alam niyo po, nung dumating na po yung bentahan, doon nakita na ang mag-asawang ito ay hindi overcomer. Bakit? Nagkakutsabahan po sila. Nagbigay nga sila, pumunta sila doon sa mga disipulo, they gave, no? Yung pera. Pero alam niyo po ba, sabi nga God sees, God knows, God is in control. Katulad na narinig natin kanina kay Bishop, no? Alam ng Diyos ang lahat. Kaya nung ibigay nila yung kanilang, sabi nga ay, pledge or offering, alam niyo po, nalungkot po yung disipulo na tumanggap nito. Bakit? Nangusap ang Santong Espiritu. Tandaan natin, we are indwelled by the Holy Spirit. Nag-grieve ang Holy Spirit. No? Dahil yung act na ginawa niya na pagbibigay, that is an act na hindi siya overcomer. Bakit? Dahil binawasan niya yung pinangako niya sa Diyos. Ano ang naging bunga? Ang sabi sa Bible, automatic. He fell down and became a dead person. Namatay instantly. Alam niyo po sa atin, maaaring hindi tayo physically mamatay. Pero baka maging ito yung key o yung susi, mamatay ang financial resources natin. Kapag hindi tayo naging overcomer sa desisyon, no? Maya-maya dumating yung asawa, si Safira. No? Siguro medyo siya dahil nakapagbigay sila. Pero tinanong siya ng mga disipulo, totoo ba na ganito lamang ang pinagbilhan ng inyong property? Ang sagot ni Safira,
Opo, yan lang po. Nagkakutsabahan. Ang sabi ng disipulo, hindi mo ba alam? Sa inyo yung anong property na yan eh. Di ba pag-aari niyo yung property na yan? Meron kayong karapatan dyan sa property na yan. Pero nung sandali na nagbigay ka ng commitment sa Lord, nagbigay ka ng, sabi nga, ay pangako sa Diyos, yaang property na yan ay hindi na sa iyo. Kasi ikinumit mo na yun sa Panginoon eh. Pero ano nangyari? Kinupitan niyo pa. At alam nyo, ang sabi nga, doon sa Book of Acts, sabi, ayan na ang mga lalaki na naglibing sa asawa mo. Pagkatapos po noon, bumagsak din at namatay yung asawang babae. This is not a joke. The Lord chose us to be an overcomer. Especially in these last days, na grabe yung tribulation, grabe yung pandemic. Ang sabi nga, kung dati-rate, COVID-19 lamang yung ating naroon. Ngayon, meron pang tinatawag na South African strain. No? Ang dami mga pangalan na lumalabas. But, if we are an overcomer, katulad ng ating nabasa, yung challenge ni Lord, the enemy cannot devour us. Hindi kakayanin ng kaaway na ikaw ay i-overcome. Bakit? Because you are an overcomer. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, it is high time na baguhin na po natin yung ating mindsetting. Ano sabi sa Romans 12? Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Let us see to it na bago tayo dumating o bago tayo pumunta sa church o kung saan ka naroon na mananambahan, nakapag-decide ka na. Katulad ng ating Panginoong Hesus na sinabi niya, Father, let not my will, but your will be done. Nakaprepare na yung kaagad. Nakaprepare na kaagad yung ibibigay mo sa Panginoon, yung commitment mo sa Kanya. At pagdating sa church, walang pwedeng maghadlang sa'yo. Bakit? Because you have made that decision. Kaya decision making po ang being an overcomer. At yung paghakbang na lamang ay manifestation na lamang yon that truly we are an overcomer. Kaya sa umaga pong ito, if you want to be an overcomer, ang sabi ng Panginoon, prove me in this. Let's accept the challenge of our God. Kung hindi mo pa natatanggap yung challenge na yun ng Panginoon, kaya nagkakawindang-windang ang financial mo, it's high time. Accept the challenge of our God. At tandaan natin yung nagpapa-challenge sa atin. Hindi siya tao. God is not a man that he should lie. No? Hindi siya magsisinungaling. Kapag sinabi niyang pagpapalain kita, pagpapalain ka niya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's bow down our heads. The Lord is waiting for the right decision, especially in our giving. In this way, the Lord can move in our lives if we will just accept His challenge. And in our hearts, our prayers will be, Father, Lord, let not my will, but your will be done. Lord, as we give today our tithes and offering, kung sa pagkakaloob po namin ito, hindi po ito yung challenge niyo sa amin.
Huwag niyo pong hayaan na may umalis sa lugar na ito, Panginoon, na hindi tinatanggap ang challenge niyo. Sapagkat sa pagtanggap lamang namin ng challenge niyo, Panginoon, the manifestation of your glory, the manifestation of your power can move in our lives, even in our families, even in our loved ones. Father, thank you. You are a God who sees all. You are a God who knows all. And you are a God who controls all. Father, bless the offerings and tithes of your children. In Jesus' name, amen, amen, amen. Kahit saan dalhin, ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, ano man ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at
puso ko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. That song is composed by Brother Neil, our bass guitarist. At marami pa po sila mga compose. Lalapatan na lamang po ng tunog. At plano ko po na ano pa tawag yan? I-CD po natin yan. At ang buong J. Blue family ay kakaroon po tayo ng sariling CD na compose po nila. No? May joyful song at saka worship po. Yan pong song na yan ay team po natin ngayong taon na ito. Sabi ron, hindi hihinto, hindi susuko, magpapatuloy. No? Yan, yung po nakapaloob dun sa mensahe ng awit na yon. No? Sige, announcement po. Amen. Pinagpala po ba ang bawat isa? Para pong hindi. Walang umalakpak po sa Panginoon yung pinagpala. Amen. Amen. Yung malakas po para sa Panginoon. Amen. So tayo po idadako sa announcement. Ito po, Monday, morning devotion po natin. Tuloy-tuloy po yan. At sa alas 9 po ng umaga yan. Sa pamumuno po ng ating mga pastor. At sa gabi po, meron din po tayong Thanksgiving worship. Kailangan po nating magpuri. Bakit? Bakit po ba kailangan nating magpuri? Ang sabi po sa Bible, no worship, no rain. Kaya nga po sa ating ginagawang iyan, kung gusto niyo pong umulan ng pagpapala, ng pinansyal sa inyong buhay, spiritual na aspeto, physical, let worship our Lord Jesus Christ. Amen? At tuloy-tuloy pa rin po ang midweek natin. Kaya nga po, ang sabi sa ating pinag-aralan, do not stop, do not quit, move forward. Kailangan po nating makinig ng salita ng Diyos. Bakit po kailangan nating makinig ng salita ng Diyos? Dahil po sinabi sa kanyang salita, man shall not live by bread alone. Di lamang po nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salita rin nanggagaling sa bibig ng Diyos. So kailangan po nating kumain ng salita ng Diyos. Kaya nga po, napakaganda ng ginagawa ng ating Panginoon sa bawat nagtuturo dito. Meron pong mga revelasyong ipinapadala ang Diyos sa bawat isa. Kaya nga po tayo po, asamin po natin ang salita ng Diyos. At tuloy pa rin po tayo sa soaking po natin. Bakit po ba natin kailangan mag-soak? Di po ba? Kailangan ang ating damit, binababad po yan. Ang sabi po ni Lord Jesus Christ, love your God with all your heart, with all your strength, with all your mind, with all your soul. Ano po yung ibababad mo? Yung iyong puso, yung iyong lakas, yung iyong kaluluwa, at iyong pag-iisip. Dahil paglabas mo po dyan, sigurado po, mamamansyahan ang ating puso. So, kailangan nating magbabad sa presensya ng ating Panginoon. Tuloy pa rin po tayong online prayer po, gathering, tuloy-tuloy pa po yan. Yung fathers po, tuloy-tuloy po, Monday to Friday, 4 p.m. po yan. Araw-araw po yan, walang patid po yan. At sa mga mothers po, ganun din po. Monday to Friday, ginaganap po yan ng alas 5. At sa pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. At sa Tuesday and Thursday, yung youth po, meron din po silang ginagawang prayer. Bakit po kailangan nating manalangin? Di po ba? Ang sabi po kanina ni Bishop, di ba? The spirit is willing, but the flesh is weak. Kaya nga po, palakasin po natin yung ating espiritu sa pamamagitan ng panalangin. Amen. Tuloy-tuloy pa rin. Ayan po, yung online youth natin, fellowship. Sunday po yan, mamaya pong 7 p.m. Tuloy-tuloy pa rin po yan. Yung a decade of God's goodness and greatness. Yan po, malapit na po ang ating anniversary. Kaya po, sa ating buhay, sama-sama po natin ideklara ang isang dekada ng Diyos nagpaggawa sa ating buhay. Tuloy-tuloy pa rin po yan. Yung po, yung Jesus Believe the Duck Church sa Facebook po at sa YouTube, JBLU Church. Amen. Next po, meron pa po ba? Wala na. Wala na po. Palapakan natin ang Palapakan. Panginoon. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Lord. Balik natin kay Lord ang pasasalamat ang papuri. Yes, Lord. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos.
alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, Pag ika'y kasama, o anong ligaya ano ang ligaya na darama, na darama? may pag-asa May pag-asa akong nakikita. kung nakikita Pagkapiling ka, pagkapiling ka. narito ang buhay ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay Ang puso ko. ang puso ko. Narito Narito ang buhay ko. buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tawagin na tayo. Ate Arlene for our closing prayer. Father God, we thank you, Lord, for this morning, O God. Thank you, Lord, for this morning, O God, for we have freely, Lord, worship you, O God, for we freely have the privilege of hearing your word, O God. Thank you, Lord, for using our Bishop Leo, O God, this morning to be your mouthpiece, O God. Lord, Father God, we pray that you will continue, Lord, to provide him the wisdom, the knowledge that he needs, oh God, so that you can use him, oh God. Continue to use him, oh Lord, to be your channel, your instrument of spreading your word, oh Lord. Thank you, Lord, for this morning, oh God. Oh Lord, may the message that we hear this morning is not just a word, oh God, but Lord, may this be a word, Lord God, that will act on our life, oh God. Amen. That we will not stop, we will not quit. Amen. And Lord, we will move forward, Yes, oh Lord. God. Hallelujah. Yes, oh God, because Lord, as you have promised, oh God, in your word, we are more than conquerors, oh Amen, God. amen. Yes, Lord. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Yes, as we bow our head, oh God, let your mantle of protection, oh God, Amen, cover amen. us, Yes, oh Lord. God, wherever we Yes, go. oh God. Thank Let you, your, Jesus. let your, Lord, oh God, working power, oh God, bless the works of our hand, oh God, as Amen. we Yes. go to work Thank this you, week, Jesus. oh God. Lord, we ask for your covering, your protection, oh Thank you, God, Lord. oh Lord. And Lord, we declare that this week is a blessed day, oh Amen. God, Yes, ahead Lord. of all of us, Hallelujah. oh Lord. And we will come back all of here having a good testimony of all you have done in our lives, oh God. Oh Lord, we thank you, oh God. We lift you up in our life, oh Lord. We praise you. We bless your name, oh Lord. In Jesus' name, amen and amen. And may oh the Lord God. bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen, amen. To God be the glory. Magkita-kita po tayo bukas ng 9 a.m. at 7 p.m. po. Amen.